guys, it's Lavz here. Welcome again to our channel. This video will be all about Black Friday. Oh, yes guys. So, I went out today kasi ako yung visa ko and then Black Friday. Timing guys. I have a small haul for you. Share ko lang. Sobrang safe talaga pag on sale siya. Ang laki ng savings mo. So, this is just a random brands guys. Yeah, let's start. So, first, we got here Puma shoes. Ito siya. Yung price nito is like $90 or almost 100. Pero sale siya. Bongga. Na ano na lang siya, 50 something. Perfect for like jogging or mag-zumba ka, aerobics exercises. Or perfect for also for leggings or shorts. So ito siya. And then, yeah, breathable yung cloth niya. Breathable talaga. Breathable siya, maana-ana siya. Yung design sa back. And the front. Yeah. Whoa, oh, oh, oh. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito, un pa. And I also got a dress guys. Gustong-gusto ko siya before pero hindi ko talaga siya binili kasi sobrang mahal pa niya, like around $40, $30 to $40, pero nag-sale siya. Ito yung clothes niya, perfect for summer din siya. Ganito. Grabe lang yung cleavage niya guys. Ang baba ng neckline niya. Ang slit here. Sweatshirt. Parang ganda yung clothes niya guys. Yeah, sale pa rin to siya. Ito yung front. And then yung back, meron siyang malaking butas dito. Some days, things just take way too much of my energy. I look up and the whole room's spinning. You take my cares away. Favorite brand ko to kapag bumibili ako ng mga t-shirt ng papa ko at saka kapatid ko. Kasi, trendy siya, stylish siya, super mura, lalo na kapag nagsisale guys. For my kapatid ko, ganito lang siya. Sale pa rin to siya, everything is under sale, like 50 down to 30 to 20% yung sale. I usually do. I don't shop at once. I really wait na magsisale. Hindi sulit pag bumili ka ng ganong presyo. So, hintahin mo mag-sale, lalo na kapag ngayong Kapasko at New Year, guys. Bibigay ko to sa kanila kapag umuwi lang. Second one is ganito siya. Printed black and white. Second pack here, Pull and Beer, yung brand. So, para siyang brownish, dark brown yung kulay niya, jumper. May bulsa siya sa front, then dito. Ganito yung likod niya. Last one is itong I got cosmetics, nag-sale sila. Everything is under 30%. Tapos nagpapabili kasi yung kapatid ko, yung request niya. Soft matte to siya. Meron akong ganito dati, nagustuhan ko siya. Sobrang ganda-ganda. I-apply sa lips, guys. Your hair's grown a little longer. Your arms look a little stronger. Thank you so much for watching, guys. See you in the next haul video. Hit you with that